Pinagpalang araw po sa inyong lahat mga ka-agri at usapang agrikultura na naman po tayo. At ito po ang atin pong programa na Agri-TV Central Luzon na maghahatid po sa inyo ng mga magagandang balita mula po sa kagawaran ng pagsasaka gitnang Luzon. At ngayong araw ay usapang Organic Agriculture Program po mula sa amin pong ahensya ang atin pong matutunghayan. Pupuntahan po natin ang isang samahan ng mga organikong magsasaka mula sa Baler, Aurora na nabiyayaan po ng livelihood program ng DA. Kaya tara na at matuto sa kanilang kwento. Lupa ang pinakaimportanteng sangkap sa agrikultura dahil dito nagmumula ang halos lahat ng pangangailangan sa pagsasaka. Kung mapabayaan ito ay apektado ang ani ng magsasaka. Kaya isa sa programa ng DA ay ang Organic Agriculture Program na naglalayong palakasin ang organikong pagsasaka sa bansa na labis ang benepisyo maging sa lupa. Ngayong araw ay kilalanin natin ang mga grupo ng magsasakang nabuo sa larangang ito at natulungan ng DA. Maraming tao ang gustong magkaroon ng magandang buhay, magandang kalusugan, at isa pa, ito ay nakakapangalaga ng ating kalikasan. Nabuo ito sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist. Ito ay sa pagkipag-ugnayan namin sa kanila at yung suporta nila at advices nila, kaya nabuo ito. So ito ay binubuo ng nasa, kung hindi ako nagkakamali, ay nasa 25 na mga practitioners at gustong maging organic practitioners. Hindi lang lupa at halaman ang magandang dulot ng organiko dahil mabisa din itong paraan upang maiwasan at malunasan ang mga malalang sakit. Sa aking buhay, sa aking pamilya, kasi yung misis ko ay na-diagnose na may breast cancer. At hindi lang breast cancer, ito isang malalang kalagayan na kung saan naghanap kami ng lunas na hindi nahahantong pa sa napakaraming pera ang gagastusin. Nagkataon nakakakilala ako ng doktor na magaling at ang advice niya sa amin ay huwag kakain ng mga pagkain na conventional ba ang pagka-alaga So ang payo niya sa amin, basta't kumain ka ng mga organic products, yung tanim ninyo sa inyong bakuran, at iyon ang magpapagaling sa inyo. Walang kasamang lason, walang kasamang chemical na fertilizer, kundi kung ano yung natural na pamamaraan ng pagsasaka ang gagamitin nyo. So nagkaroon ako ng idea, why not gawin ko ito? Why not gawin namin ito sa aming pamilya? So sa pagkakataong iyon, napagkasundoan namin sa pamilya namin na yun na nga ang gagawin namin dito sa farm. Tuluyan na ngang lumaya mula sa pahirap na cancer ang asawa ni Ginoong Adriano at ito ang kanyang naging inspirasyon upang isulong ang organikong pagsasaka. Maging mababa yung cost of production mo at healthy ka, healthy living ka. Pati yung iyong paligid, pati yung iyong nalalanghap na hangin at nakakain, siyempre nainom na tubig, ay healthy na rin. Wala kang, pakiramdam na nag-aalinlangan sa iyong pagkain. Mapaghahalata naman kay Ginoong Adriano na sa kanyang edad na mahigit 70 ay malakas pa rin ito. Kahit na matrabaho ang organikong pagsasaka, ay nakakahaba naman umano ito ng buhay. So unang-una, ito ay cycle. Cycle. So, kasi organic farm, dapat ang mga inputs mo ay galing mismo sa inyong farm. Hindi ko makukuha sa labas. So napag-isipan namin na why not mag-alaga muna kami ng kambing. So yung kambing na yan, yung kanyang manure o kanyang tae, iyon ang gagamitin naming panggawa ng organic fertilizer kasama nung mga aming mga farm refuse o mga iba't ibang
parte ng halaman na nabubulok. At the same time, nag-aalaga kami ng earthworm, yung African night crawler, at iyon ang nakakatulong sa amin sa paggawa ng organic fertilizer. At the same time, kung may organic fertilizer na kami, nagtatanim na rin kami ng iba't ibang uri ng gulay, ibang pinakbit na gulay. So hindi lang pang pamilya, kundi pang business pa. Dahil sa aktibo ang kanilang samahan sa pagnanasang maisulong ang organikong pagsasaka, ay hindi nag-atubili ang kagawaran ng pagsasaka gitnang Luzon na matulungan sila sa advokasiyang ito. Sinabi nila sa amin, in-inform nila sa amin na may ganitong programa. So naging interesado kami. At sa awa ng Diyos, na i-provide namin yung mga requirements, so nabigyan kami ng livelihood program o livelihood assistance. Nakatanggap kami ng halagang 5 milyong piso. Ito ay sa pamamagitan ng in-kind, mga input, mga hayop, mga seeds, mga farm equipments, and materials, mga seeds, at saka iba pa na gamit namin sa pagsasaka, sa pagkakambingan. Para sa kanilang samahan, ay malaking tulong ito sa kanila upang mapaigting ang organikong pagsasaka at organikong mga produkto. Mahalaga ito at nakakatulong sa mga magsasaka. Lalong-lalo na yung mga walang puhunan na kaparis namin. So nakapag-raise kami ng mga hayop, gaya ng kambing, at the same time nakaka-produce kami ng aming inputs para sa aming mga pananim. So mahalaga ito. Yun yung seed money na kinakailangan ng mga magsasaka, lalong-lalo yung gustong mag-venture ng organic farming. Matapos matanggap, hinati-hati nila ang 5 milyong piso sa kanilang mga miyembro base sa kanilang mga naging proposed project. Hinati-hati namin iyon. Hinati-hati namin iyon. Hanggang nag-come up kami na ito'y ilang ulok ang kambing, ilang gano yung may available ka na bang bahay ng kambing. So minonitor namin lahat yan kasama ang tiga OPAG at tiga PBO. At ito ay ibinigay namin sa aming miyembro para mayroon silang accountability sa programa. Upang dumami ang tulong na natanggap mula sa DA, ay nagkasundo ang grupo na magsagawa ng paiwis system. So ang programa kasi namin, lalong-lalo na sa hayop. Halimbawa ako, naka-receive ako ng 10 ulo ng kambing, 9 na babae, 1 lalaki. Iyon ay magbabalit sulit ako ng 9 na babae rin at 1 lalaki. Para patuloy yung pagdami, populasyon ng aming alaga at patuloy din na pagdami ng aming mga miyembro. Isa sa mga miyembro ng makakalikasang magsasaka ng Aurora ay si Ginang Atilano, may-ari ng Adelines Integrated Farm na malaki ang naging pakinabang sa OA Livelihood Program. Yung mga kagamitan po katulad ng sa aming greenhouse, malaking tulong po yon dahil unang-una, mahirap alagaan yung aming mga reapers po. So sa seedlings pa lang, from seedlings pa lang, malaking tulong yon kasi mahirap alagaan sila. So sa unang-una pa lang, doon pa lang po ay nagamit na namin sila. And then dito po sa mulch naman, hindi na kami kailangan pang mag-cultivate dahil po malaki yung tulong dahil meron kaming na-i-adjust na namin yung mga plots po namin. Hindi na namin kailangan pa na laging mag-weeding dahil may mulching na kami. And then sa naman po, sa facility namin sa vermiculture, napalago na namin sila, naparami na namin na siya na rin ginagamit namin na amendment po para sa aming mga pananim, yung aming vermicast po. Masasabi ko po na kumikita naman na po yung aming farm, lalong-lalo po dun sa aming cash crop na super hot peppers dahil po ang commodity po nito, although mahirap siyang alagaan, yung demand po sa market ay mataas dahil yung supply po, hindi po ganun karami pa yung nagko-cultivate o nag-grow ng mga super hot peppers. Kaya yung demand sa national
malaki po dahil nakakapag-ship na po kami even yung mga process po namin sa mga trade fairs. So yung mga sales namin, mas malaki yung kita namin pagdating sa mga manufactured products. Mula sa tanim na organiko hanggang sa produktong organiko ay naibebenta na ngayon sa iba't ibang lugar ang mga ito. Yung mga products po namin, dinidisplay namin sa mga trade fairs, katulad po sa Pampanga, even sa Likha po. And then, nasusuportahan po kami ng DTI, ng DOST, invited po kami. Lagi kapag mayroong mga trade fairs, lalo na po sa Kadiwa. Sa Kadiwa program po, lagi po kang invited para makapag-promote po kami ng aming products. And then, padala na rin po kami national po. Nakakapag-ship na po kami. Sa lahat po ng bumubuo ng DA, kami po ay nagpapasalamat ang Adelines Integrated Farm. Lalong-lalo na po kami na farmer na wala po kaming source or wala kaming sources na gaano. Kaya malaking tulong po yung mga naging intervention po na ibinigay ng Department of Agriculture sa amin sa ilalim po ng OALP. May panghihikayat naman si Ginoong Adriano sa mga kapwa magsasaka na subukan na rin ang OA sa galing, OA sa kita na organikong pagsasaka. Maging organic farmer tayo. Tutulong tayo, muli sabi ko kanina, tutulong tayo kung ano sana ang kaanyuan ng ating pagsasaka noong unang panahon. Ibalik natin yung sigla ng ating lupa. Ibalik natin yung sigla ng ating katawan na kung saan ang mga sinaunang isinilang ay nabubuhay sila ng mga 100 taon. Ano ang average lifespan ng tao ngayon ng Pilipino ngayon? 65. Ano? Maswerte na kung 70. No? So dahil noon, kumakain sila ng mga organikong produkto. Ngayon mga instant na. So ibalik po natin yung sigla natin, ibalik po natin yung ating kalusugan sa pamamagitan ng organic products. At saka lang tayo magkaroon ng organic product kung tayo po ay organic farmer. Marami pang natanggap na interbensyon ang samahan maliban sa livelihood program ng DA. At ito ay pasasalamat nila dahil naging posible ang pangarap ng lahat na maayos at masustansyang pagkain sa bawat hapagkainan. Kaya sinisiguro ng DA na ito ay tutulong sa magsasaka mula sa ani hanggang sa kita.